cries and watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, nakita nyo naman siguro ang aking face. Nakita nyo naman siguro ang aking mukha, ang aking aura. Ano ba? Nakita nyo naman siguro ang aking mukha. Ano ba itong mukha na to? Ayan. So we try to recreate the Joker makeup look. Ayan, shoutout nga pala sa nag-request ng makeup na to. Ayan, finally, nakapag-video na rin ako. Shoutout nga pala sa ating friend, sa ating brother na nag-request ng makeup look na to. Ayan, mukhang favorite niya ata si Joker. Ayan, ayan, shoutout nga pala sa'yo, Jammy School. Ayan, pasensya ka na, medyo natagalan yung video. Ayan, shoutout nga pala sa'yo. And ano ba? Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking brother, guys, please subscribe nyo naman siya. Ayan, ilalagay ko sa description ng kanyang link. Ayan, para mapuntahan nyo siya. Shoutout sa'yo ulit. Ayan, so, into this video, i-share ko sa inyo, guys, kung paano natin gagawin or paano natin ginawa itong look na to. Ayan, ano ba? I-share ko sa inyo guys kung paano ko to ginawa and ano ba yung mga products na ginamit ko para ma-achieve ang ganitong look. Napaka-simple lang nito guys. Sobrang simple lang nito. Basic makeup lang ito. Yeah, so madali lang siyang gawin. Ayan. So, wag natin patagalin. Mag-start na tayo. Okay, without further ado, let's start. Ayan, so magsusuot lang tayo nitong headband para hindi naman napunta sa buhok yung ating ilalagay sa ating fez. Ganun. Ayan, so ang una natin gagamitin ay itong face paint. Itong puti na face paint. And then, gagamit ako ng brush. Ayan. So, kailangan lang natin siyang pantayin. Ayan, talagang. Ayan. So, ulit, shoutout ulit sa'yo, Jammy School. Ayan. Ito na yung request mo. Medyo natagalan yung request mo, Jammy School, kasi nga, marami akong ginagawa. At saka, parang hindi ko masyadong feel gumawa nito. But today, ayan, feel kong gumawa nitong tutorial. Ayan, so gumamit na din ako nitong beauty sponge para i-blend, para maganda naman siya tingnan. Para ma-blend siya ng maayos. So, depende sa inyo kung komportable kayo sa brush. Ayan, pwede rin. Next natin is, kukuha lang ako nitong black na face paint. Ilalagay natin sa ating mata.
Ayan. So, ang next natin is magkikreate tayo ng wrinkles. Ayan. So, cotton buds lang yung katapat dyan. Ayan. So, next natin is lipstick. Ayan. Kanina nag-lipstick na ako. So, dagdagan na lang natin. The ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's
it's alright. Hush.